Ayan guys, si Janil guys, binibideo ko guys. Magti-tiktok siya na, mag-ano ng reels niya guys. My God, tignan nyo naman siya. Oh. Dito kami sa Lakeside. Ayan, sumayaw ng sumayaw. Sumasayaw siya guys. Sayaw ng sayaw guys. Dito kami sa Lakeside. Dahon ng may dahon ay sa ilalim ng yung mga